Hello guys! Welcome to my channel. Yan. Today's video, gagawa ulit tayo ng unboxing. Yan. 2 items lang naman to. Yung isa, in-order ko, Loki Uno Collection Watch. Tapos yung isa, binili ko sa SM. Yung itong Coach. Yan. Bag lang naman to. Simple lang to guys. Yan ha. Start muna tayo dito kasi dinideliver to kagahapon. Hindi ko nakahapon na start ang pag-unbox dahil gabi na. Mga 5 na yata din deliver to. Ayoko mag-unboxing ng gabi dahil madilim na rito sa amin. Kahit na may yan. Dito ko siya in-order sa Loki Uno Collection. Lalagay ko na lang yung kanilang ano dyan, pangalan. Ha, guys? Buksan na lang natin to. Yan. Ang kuha ko rito ay 5,030. Baliktad. Yan. Hindi kita. Hindi baliktad talaga. Ano couple watch to, guys? Yan. Start na natin. Hindi ko pa na-open ito mula kagabi kasi gusto ko siya i-unbox. Ayan. Jadi dito, ay, pinadala pa nila yung paper bag. Michael Kors. Yung tatak ng watch. Yan. Dalawa kasi ito, couple watch to kaya. Dalawa rin paper bag ang pinadala nila. Ito siya guys, so naka-bubble wrap pa. Ay, kaya lang wala tayong gunting. Wait lang, ha? So, guys, to. Kumuha ko ng gunting. Buksan na natin. Napakahirap naman. Sana tama ang dinideliver nila. Sabayan, nung ano nila, nung binalot na nila to, sinad na nila yung tsura nung relo. Ito yung talagang gusto kong relo. Sinin na nila. So guys, ito na. Ay, sayang. Dapat hindi ko siya inano. Papuputukin ko siya. Ayan. Mamaya, sabihin natin itong putok-putok. Papuputukin natin yung mamaya. Ito na siya, guys. Dahan-dahan. Baka bumagsak. Ayaw. Ay, ito na lang buksan ko na lang siya. Sana maganda siya guys. Yan. Ito na guys. Yan. Michael Kors. Baliktad ba? O dito? Yan. Wow. Ito siya guys. Hindi ko alam kung ano ang kasama nito. Start muna natin dito. Kanilang girl card. Na hindi ko naman binabasa yan. Yan lang naman. Wala na. Baka ito pang lalaki. Yan. Michael Kors. Ang ganda. Ang bigat. Japan Movement. Strap China. Oh, galing pa itong China. Meron itong ano. Tato coronavirus. Hindi. Dito na lang naman yan. Stock na yan nila dito. Ayan. Tapos, yung akin. Panlalaki yung akin binuksan. Tapos, next naman itong pambabae. Itong pambabae kasi medyo maliit. Yan. Tag-isa kami ng aking asawa. Dami ko ng watch, guys. O, diba? Mas maliit to kaysa dito. Yan lang naman, guys. Ay, ang ganda. Ang lock niya ganito, guys, oh. Kaya, tanggalin ko nga itong mga abandulad ko. Ay, maluwag pa siya sa akin, guys. Puputulan ko siya ng mga 3. Yan. Diba guys? Ang ganda. Ano lang to? 5,300. 5,300. Couple watch na to. So, ang tagal kasi mag-fade nito. Hindi siya nagbabago. Hindi siya nagbabago ng ano. Ng kulay. Dami ko ng watch guys. Papakita ko sa inyo guys. Then, pumunta naman tayo sa pangalawa kong binili sa SM. Itong Coach naman. Kuha ko nito ay 800. Wala naman siya guys.
Yan. Coach din, diba? Laman nito, as usual, scale card na naman. Dalawa yung kanyang packet. Yan, ganyan lang siya. Dalawa lang. Tapos, may extra siya rito sa loob. Yan. Yun lang. Naman guys, diba? Simple lang. Ang gusto ko lang, nagustuhan ko dito yung zipper, matibay. Ayoko ng zipper na maninipis. Gusto ko yung ganito. Hindi agad-agad basta nasisira. Tumatagal siya sa akin. Yan. Diba? Simple lang. Pero mas natutuwa talaga ako dito sa watch. Yan. Mahilig kasi ako sa watch. Siguro yung relo ko, siguro nasa 20 pieces na. Yan. Yung iba binili ko sa Hong Kong, yung iba kung saan-saan lang. Yan guys, di ba? Ang ganda. Mahilig kasi ako sa burlolo sa katawan eh. Yan. So guys, yan lang naman ang aking mga pinamili. Ang ating unboxing. May kasama pa pala siya. Kala ko, may kasamang ginto. Ito lang pala. Para saan naman to? Ba't isa lang? Sa ano pala to sa bag? Ilagay ng keychain. Yun lang. Alang yan. Hindi naman nagagamit yan. So guys, yan lang aking mga pinamili. Ang ganda ng relo ko. Yan lang naman. 2 peraso. So guys, hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, i-click nyo lang po ang red button sa baba, pati na rin ang bell button para ma-notify po kayo sa aking video ilalabas. Okay guys, maraming salamat po. Bye-bye!